Hi guys! Good evening sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod na si Mami Trish. At ito ngayon tayo para mag-unboxing ng pinakamurang Huawei phone. Ito ang model niya is Huawei P8 Lite. Nabili ko lang siya around $50 kasama na ang shipping to Singapore. Nabili ko siya sa Gmarket, online shopping. If i-convert kasi siya into peso, around 1/8 pesos siya. Equivalent sa pesos. So, mura na siya, diba? 4G na siya and 2GB memory. Pwede na siyang pang-spare ng phone mo. If kailangan mo ng spare phone, pwede mo siyang gamitin. Okay, tara na. Kalina, tara na. Tara na, i-unbox natin ang pinakamurang Huawei phone P8 Lite. Come on! Bigyan natin up close, okay? So, ito na guys. I-unbox na natin ang ating spare phone na Huawei P8 Lite. Mas magandang i-up close natin ang camera para makita natin ang details. Okay. Balot na balot siya. Okay. Halina't ating i-unbox ang pinakamurang Huawei phone. Okay. So, ito na siya. So, ito na ang Huawei P8 Lite. So, made in China. Of course, so, made in China ang Huawei Android phone. Okay. So, tara na at buksan na natin. Let's open the Huawei P8 Lite. Come on. Mommy, Yes. I thought it was. Very good. Wait, tara. Yan na. Let's open the box. Wow. So it's color black. Mommy's phone. Yes. No, it's so both friends. For friends. It's not for friends. It's for mommy. So, Huawei P8 Lite. Octa-core 64-bit, 5 inches HD slim, perfect selfie, enhanced audio, 4G na siya. So, let's see. Test natin kung maganda nga siya. Meron siyang guys, meron siyang SIM. Of course, may SIM. Pwede siyang lagyan ng SD. So, ang power key and volume. So, all black yung nakuha ko siya. Actually, ang gusto ko ay gold. Pero wala nang gold. So, ganito siya kanipis. SIM card and SD card. Ito ang power key and volume. Power key, volume key. So, tanggalin natin ang kanyang. Okay, let's remove na ang cover. Let's remove the cover na. Okay. Woo.
Ganito siya ka-smooth. Kita ko sarili ko. See? It's like a mirror. Parang mirror siya. Okay. So, ito. Huwag mo nang tanggalin. Since wala pa akong cover. So, 5 inches siya. Hindi siya ma-open. Kailangan natin siyang na-open. Okay, open natin siya. Okay. So, ito ang laman ng kanyang box. Charger. Yung charger niya. Yung cord. Charger cord. Earphone. Earphone. Earphone at ang kanyang manual. Tara. So, check mo natin yung manual niya. Quick Start Guide. Huawei Ascend. Okay. Okay. Parang manual lang siya. Paano gamitin? Not for me. Yes, it's not for you. It's for mommy. What is that color? It's color black. I need It it. functions, okay? So, ito ang kanyang manual. Okay. Please, command at ating i-set up. Set up natin siya. English. Okay. English. USA na lang. Next. Next. Okay, Wi-Fi. Connect sa Wi-Fi. Okay. So, iko-connect ko siya sa Wi-Fi. Okay, connect natin siya sa Wi-Fi. Okay. Agree lang sa terms and condition. Okay. Okay, connect ko ang isang email ko. Okay, set up your email. Agree. Okay, so sineset up natin na ating phone. So, since spare phone ko siya, hindi ko siya lalagyan ng SIM card. It might be later. Next. Skip muna natin ang Huawei Adi. Congratulations! You may now begin to use your phone. Okay, so ito na ang kanyang interface. Interface ng Huawei P8 Lite. Okay naman siya. Smooth ang kanyang response sa kanyang screen. Smooth response ang touch screen. Try natin ang sound. Play music. Try natin ang sound. Oopsie. Try natin ang kanyang sound. Kung maganda siya. Shuffle. Okay. Install. Okay, okay na. So, come on. Hanapin natin ang Spotify. Spotify. Okay, come on. Kaya natin i-install. Accept.
Enable. Okay, ang photo. Try naman natin ang photo. So, ganito siya, guys. Okay naman. Mag-selfie ako. So, itong i-selfie tayo. Yan. So, ito ang ating sample picture. Sorry na, guys. Haggard. Matanda na nga yun eh. So, picture. So, hanapin natin yung Spotify natin. That one. Okay, nag-install pa siya. Since hindi siya ganun ka-bilis, tama lang yung phone na 2GB. Maghintay muna tayo na ma-install siya. So, open on Spotify. Yuppie. Okay, let's test the music. Max. Max na. Storage. Android 5.01 version. 2GB RAM, CPU, octa-core 1.2 GHz. Okay. Okay ang sound niya. So, kung may movie naman siya kaliit. See, okay siya for the price of 18 pesos. Ito ang kanyang earphone. Gamitin natin. It's nice. This is nice. So, ito ang kanyang earphone. So, gamitin na natin ang earphone. So, Mom is so nice. Ito siya. Ito yung 3.5mm. Yan. Oops. Ano ba ito? Hindi na siya. Ito ang kanyang charger. Charger niya is micro USB. So, di siya Type-C, micro USB. Ang kanyang charger. So, hello guys! So, ito na, dito na nagkatapos ang ating review ng Huawei P8 Lite. So, okay naman siya. Maganda naman yung sensitive yung kanyang touchscreen. Very handy and very light talaga siya. Hindi siya ganun kabigat. See? And murang-mura naman siya. For 18 pesos, meron ka ng Huawei P8 Lite. See? Pwede mo na siyang gawing spare phone. O kung kailangan mo ng murang phone, ito na ang inyong delete. Okay? Okay guys, thank you for watching, and please don't forget to subscribe and hit the bell button. Bye! Bye guys!